at mag-iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay, Promdi. Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi. Basta Promdi, Lodi. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Sa mga kababayan nating Cebuano, maayong hapon po. Magandang hapon sa iyo, Apid. Magandang hapon, Ma'am Ses, at magandang hapon din po sa inyong lahat. Ako naman po ang inyong tinig sa Kongreso at magsisilbing tulay sa mga reklamo ng bayan. Sama-sama po nating iangat ang kaunlaran ng pamayanan. Ako po ang inyong totoong kapromdi, Apid de los Santos po. At sa mga kababayan nating Ilocano, na imbag nga rin po. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 530 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio na rin tayo sa Ilocos at sa DXRD naman sa Davao. At napapakinggan din tayo at napapanood sa Albay sa pamamagitan ng Radyo at TV Veritas. Simulcast po yan. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Alamin muna natin ang mga pinakahuling pangyayari sa mga probinsya, hatid ang ating mga loading reporter. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Okay, Kong, ikaw na ba mauna? Okay, sige Ma'am Ses. Sa Western Visayas, 34 na individual nakaranas ng adverse effect matapos mabakunahan kontra COVID-19 ayon sa DOH. Reporto ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo. Sa mahigit 1.4 million na nabakunahan na ng COVID-19 vaccine sa Western Visayas, umabot sa 1,988 ang nakaramdam ng minor adverse events following immunization o AEFI mula sa iba't ibang probinsya sa reyon sa East. Nasa 34 na individual naman ang may serious adverse events kung saan 5 rito ang nagmula sa Antique at Capiz, 4 sa Iloilo Province, 1 sa Negros Occidental, 3 sa Bacolod City at 16 sa Iloilo City. Ayon kay Dr. Bea Camille Natalaray, ang spokesperson ng DOH-6, ang mga may serious adverse events ay ang mga individual na nakaramdam ng lagnat, sakit sa brasong tinurukan ng bakuna at isinugod sa ospital dahil sa allergy. Nasumite na ng DOH-6 sa Committee on Adverse Events following immunization ng DOH Central Office ang kaso ng 34 na individual upang mapag-aralan kung may direktang epekto ang COVID-19 vaccine sa kanilang karamdaman. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Maleriado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Alam mo kung Apid, kailangan mag-ingat tayo sa pag-aakalang kasi sa ulat na ito, 34 na individual
ang nakaranas ng serious adverse effects. Pero 1.4 million naman ang nabakunahan. Yes, Kasi baka oo. matakot ang mga kababayan natin na magpabakuna. Yan nga, Ma'am Ses, yung sinasabi nila, ang mga effects na ganito ay 1 in a million. Very rare kung mangyari. Oo, isipin mo 1.4 million na ang nabakunahan sa Western Visayas. 34 ang may serious adverse effects na malamang ay galing sa allergy base sa report ni true. Maggie, no? Ayun. So, kung kayo po ay nagdadalawang isip, wag po dahil very minimal naman itong nangyaring ito at mas mabuti na kayo ay mabakunahan. Oo, Ma'am Ses, mas matakot tayo sa COVID kaysa sa bakuna. Correct. Okay, dumako naman tayo sa Masbate. PDRRMC naglabas ng kabuang pinsala na dulot ng bagyong Jolina. Narito ang ulat ni Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Inilabas na ngayon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang bilang ng mga napinsala mula sa Agriculture and Fisheries, Irrigation System at Local Infrastructure. Sa Agriculture and Fisheries, mayroong 40,379,238 pesos and 15 centavos. Samantala, ang Irrigation System ay mayroong 16,780,000 pesos at ang Local Infrastructure ay 29,260,253 pesos na may kabuuan ng 86,419,490 21.15 centavos. Ito anya ay sa bulamang lalawigan ng Masbate. Patuloy pa rin ngayon ang rescue operation sa nawawalang mahigit pa 10 na mga Masbatenya ng PDRM katuwang ang Philippine Coast Guard, PMP at Philippine Army at mga rescuer. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming Yan. salamat, Leo. Nako, Akong. Si Leo Yes. talaga very accurate hanggang sa sentimos. Oo, talaga. By the detail, by the dot, Ma'am Ses, ano? Oo, very accurate talaga. Oo. Sa Cagayan de Oro naman po, healthcare utilization rate ng lungsod nasa 82% na reporto ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Ikinabahala ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang pagtaas ng Healthcare Utilization Rate o HCUR na umabot na sa mahigit 82%. Ipinaliwanag ni Mayor Moreno na talagang mataas ang HCUR dahil ang high risk ay nasa 70%. Ayon kay Mayor Moreno na dapat magtulungan upang mabawasan at mapigilan ang pagkalat ng virus. Samantala, bumaba naman ang ADAR pero problema dahil mataas pa rin ito sa 7% at gumanda naman ang 2-week growth rate na nasa negative 29%. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Annalisa. Nako, nakakabahala talaga ang nangyayari dyan sa Cagayan de Oro. Samantala sa Central Luzon naman, mahigit 1,600 persons deprived of liberty, fully vaccinated na. Narito ang ulat ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Naitala sa 1,664 persons deprived of liberty o PDL sa buong Central Luzon ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ayon sa ulat ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, ang naturang figure ay 18.6% ng 8,856 total population ng PDL sa buong rehiyon. Ayon kay BJMP Assistant Regional Director for Operations Andrew Tauli, ang mga vaccines na ibinakuna sa mga PDLs ay nagmula sa mga local government units. Samantala, nagpapatuloy anya ang isinasagawang pagkoconduct ng welfare development activities in the form of therapeutic community modality program. Ito'y para ma-manage ang behavioral, intellectual, spiritual at social aspects ng mga PDLs at masiguro na mataas pa rin ang kanilang moral sa kabila ng naranasang hirap dahil sa pandemya. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Mike. Dumako naman tayo sa norte. Mga senior citizen ng Candon City, Ilocos Sur, dinarayo ng Res Bakuna Team. Narito ang report mula kay Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting Network. Hindi alintana ng Res Bakuna Team ng Candon City ang ulan at tindi ng init upang mabakunahan ang mga senior citizens sa mga malalayong barangay ng nasabing lungsod. Sinimula ng Res Bakuna Outreach Program na ito noong August 11, 2021 at tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon.
Kamakailan lang ay 37 na senior citizen ang dinayo at binakunahan ng Res Bakuna team sa Barangay San Andres para sa kanilang second dose. Karamihan sa mga senior citizen na ito ay bedridden o di kaya ay hirap nang makapunta sa mga vaccination site ng Candon City. Dahil sa weather, pinuntan pa namin dahil yun ang kailangan Dapat fully vaccinated mga senior citizen natin. So actually, ang pinupuntahan natin na barangay is talagang far plug community. Talagang malalayo ito. Medyo kapag umuulan talagang putikan. So I think sana itong second dose uli sa other barangay gumanda naman ang panahon. Parang at least yung tricycle o yung mga motor ay makarating sa kanilang bahay. Actually, kalat-kalat kasi ang bahay dito kaya medyo may kahirapan. So, I think itong bagyong Kiko sana palabas na on that time. Maybe next week, yung Moderna na second dose ay ipupunta na natin uli sa kanilang kabahayan. Sa kabuuan, nabakunahan na ang 72% ng mga senior citizens sa lungsod. 4,488 dito ay naka-first dose at single-shot vaccine at 1,675 ang naka-second dose. Bagamat dinadayo ng Res Bakuna team ang mga senior citizens, tuloy-tuloy pa rin naman ang pagbabakuna sa mega vaccination site ng Candon City. Tuloy-tuloy yung ating Res Bakuna or vaccination rollout dito sa ating mega vaccination site. Andito nga tayo ngayon sa Candon Civic Center. So for the past 3 days, ito na yung pangatlong araw na nagro-roll out tayo para sa second dose ng mga nabakunahan noong nakaraang buwan para sa categories A1, A2, A3, A4. So magro-roll out tayo ngayong araw ng more than 700 na doses or slots ng second dose ng Sinovac vaccine. Inaasahan namang makakapagsimula na ang Res Bakuna team sa pagbakuna sa General Public o A5 category sa susunod na linggo. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, nag-uulat Nico Valdez para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Nico Valdez. At sa susunod po, Ma'am Ses, hiling ng ilang driver, delivery riders na ma-regulate naman ang lahat ng delivery application company. Tututukan yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba'y di kalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasak. Tunay. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Alam nyo, marami sa atin ang hindi nakakalabas ng bahay dahil sa mga ipinatutupad na community quarantine. Kaya marami rin ang umaasa na lang sa pagpapadeliver ng pagkain, dokumento,
at maging ang pamimili ng mga gamit online. Kaya mga delivery rider ang buong tapang na nakapronta ngayong may pandemya. Pero hindi biro ang trabaho nila, di ba kung apid? Bukod sa posibleng aksidente sa daan, malimit na mabiktima pa sila ng mga fake booking. Ang ilan sa kanila nagtatrabaho mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Pero kumikita lamang ng hanggang 800 pesos sa isang araw. Wala silang benepisyo tulad ng SSS, Pag-ibig, PhilHealth. Ang hiling nila ngayon, ma-regulate ang mga delivery application company at magkaroon ng standard sa kanilang sahod. Tama yan, Ma'am Ses. Isa naman si Ezekiel sa mga dating delivery riders na nagprotesta sa Luneta laban sa umano'y napakababang rate na ibinibigay sa kanila. Pero sa halip na dinggin ang kanilang hinaing, na-ban patuloy sila at na-forfeit ang kanilang cash ban. Talagang kawawa naman. Parang naging mafia tuloy ito. Kaugnay niyan, makakausap natin sa telepono si Ezekiel para mas malinawan ang kanyang reklamo. Magandang hapon, Ezekiel. Magandang hapon po. Hi, good afternoon. Ano ba ang sinabing dahilan ng kumpanya? First po, saan pong company kayo galing? Nanggaling po ako sa Lalamove. Okay. And active pa po sa Mr. Speedy. And active pa po sa Joyride. So ang nag-alis sa'yo yung Lalamove? Yes po. Ano ba sinabing dahilan ng kumpanya? Ba't na-deactivate? Pag-deactivate sa inyo? Kasi nung March po is nag-conduct po kami ng isang protest against po sa pamamagitan ng delivery app company. Hindi po namin pinipinpoint as si Lalamove lang po. Lahat po ng delivery app company po yung gusto naming mangyari. Then after po ng protest, bigla pong may nag-text po sa amin pagdating ng mga 6 p.m. na nag-violate daw po kami ng IATF health protocol na social distancing. Kaya sabi niya gano'n, ilalagay raw sa ban status po yung account po namin. Tapos magkano ang cash bond na forfeit mo, Ezekiel? 2,000 po. Talaga? Hindi na binalik? Ano naman ang dahilan? Dahil nga po sa Code of Ethics daw po na nag-violate daw po kami. Pero sabi nga po namin noon, kung totoong nag-violate po kami, merong mga police that time na nandoon sa protest area. So dapat yung mga police pa lang, isinuli na kami kung nag-violate kami ng social distancing o any health protocols. Kaya lang sumunod po kami sa mga health protocols that time, kaya hindi naman kami, ang ginawa lang ng mga police is, i-disperse lang po kami. Nag-apela ka ba sa Lalamove? Yes ma'am, kasi may binigay po silang number para to contact na para hindi raw po ma-forfeit po yung yung cash ban po namin. And mapag-usapan daw po kung ano raw po yung nangyari. Pero yung contact number po na binigay po nila is unreachable po, hindi po active. Tapos wala na. Hindi mo na tinuloy. Yes, wala kang sulat, email o sa kanila? Wala na po ma'am after that. Go ahead, Kong. Ilan kayo, Ezekiel, na nakaranas nito? Yung mismong pangyayari po na yon nung March after the protest po, ang alam ko po na ban sa status sa platform ni Lalamove is nasa 25. 25. Tapos, Yes po. Walang nagkaroon ng formal complaint sa inyo? Walang nagbigay ng formal na sulat sa Dole or sa Lalamove or kung anong app, delivery app? Kasi sir, ganito po ang nangyari. Sa Lalamove, apart po ng Lalamove, lagi po nila sinasabi na lahat ng office ng Lalamove is closed dahil sa pandemic. Pero tataka na kami, bakit operational pa rin sila kung toong close ang company? Oo, totoo. Email. I-email, Ezekiel. Walang nag-email? Tsaka ang nangyari po kasi after the deactivation, sir, gusto naman namin, sir, na magpasa uli ng mga complaint or mga
yung mga tanong na bakit kami naban is ang Busy na pumigil kayo. naman sa amin. Pumigil naman po kasi sa amin is yung iba natakot na. At saka syempre, kailangan nyo maghanap buhay, di ba? Yes, oo. Medyo abala yun eh. Like di ba? Oo, Ezekiel, gusto ko lang kasi nasa Mr. Speedy ka, tsaka ano ba yung isang nasabi mo? Ano ba patakaran? Jared. Magkano ang kinikita nyo? Kunyari, binook kita, tapos 100 ang bayad sa pag-book. Magkano ang sayo doon? 80 pesos po, ma'am. Kasi yung 20 pesos po is mapupunta po sa company. So, sa tingin ninyo, yan ba ang standard rate sa industry? 80-20? Sa totoo lang po kasi, ma'am, yun po yung kalakaran po ng mga delivery app company. Yung percent po nila ay commission is 20%. Okay. Pero depende po kasi yun sa kinikita po kasi ng rider, ma'am. Katulad ng sabi ko po kay Sir Likop na meron pa po kaming monthly amortization sa motor. May gas po kami allowance every day. Meron po kaming data load. Oo nga. Then kumakain din po kami. Araw-araw, bumabiyahe po kami. So, siguro po, kung example nyo po, ma'am, na 180 na lang ang natira sa amin kasi 20% commission, may uuwi po namin sa family namin is mga 25 pesos po. Ibig sabihin, Ezekiel, tama ba pagkakaintindi ko, itong mga panload ninyo, itong panggasolina ninyo, is galing sa inyo to, gastos nyo to, walang suporta to galing sa app? Yes po, lahat po ng expenses po. Oo. Ano ba ang usapan nyo? Meron ba kayong kontrata na direct hire ba kayo o merong employee company na nag-hire sa inyo? Yung application, sir, ang sinasabi po kasi nila, alam mo, born ng ibang delivery company, wala kami employee-employer relationship. Meron kami is partners. They called us partners. Pero po yun, Style. Pero po yun nangyayari sa sistema, hindi po namin nararamdaman yung partners. Kasi pag sinabi pong partners, lahat ng mangyayari, lahat ng gagawin, lahat ng mga upgrades or any na mga makakabuti sa company, dapat alam namin. Pero wala po, left behind po kami. Kapag nagkamali kami ng konti, deactivation, out ka na. O sige, dyan ka lang, Ezekiel, kasi makakausap din natin si Don Pangan, Secretary General ng Kagulong, isang samahan ng mga rider na nakatutok sa mga karapatan at kapakanan ng lahat ng mga rider. Magandang hapon po, Ginoong Pangan. Ay, magandang hapon naman, Ma'am Ses, at akong ati sa mga taga-pakinig ninyo sa inyong programang Basta Promdi, Lodi. Okay, Mr. Pangan. Don, pwede ka na lang kitang tawagang Don. Itong kaso nila Ezekiel ay tumutulong ba kayo sa kanilang kaso dahil 25 mga rider ang apektado na waive pa, hindi na nila nakuha yung cash ban nila na forfeit? Actually, hindi lang yung kaso ni Ezekiel yung tinututukan natin. Naging yung mga kapatid nating rider dun sa Food Panda, saka yung Grab sa Cebu, may mga almost similar na situations na nangyari sa kanila. Sa Food Panda noong July, nagprotesta yung mga kapatid nating Food Panda riders dahil din sa same case na bumababa yung rate. At yung may nila sa kanilang pamilya. Kung dati pag-uwi sila ng halos sa 1,200 pesos kada araw, ngayon nasa 800 pababa na lang dahil sa baba ng rate. Ngayon kasi ng kompetisyon at bababaan ng rate ng iba't ibang mga kumpanya. Sir, nagbago po ba ang rate? Ano ba nangyari? Ba't bumaba? Kasi may isang kumpanya na magbababa, so hahabulin nila yun. Dahil commission basis, pag bumaba yung rate, bababa din yung commission. Bababa rin yung maiuwi ng rider. Kasi kunyari may bagong kumpanya nag-set up ng app, ganon. Parang pababaan, ganon po ba?
Yan ang nangyayari. Yan ang nangyayari ngayon. At marami din sa mga kasamahan ni Ezekiel sa Lalamove ang nagrereklamo na dahil patuloy nga yung pagbaba ng rate at naiuwi nila sa kanilang pamilya. Pero tapos, Sir Don, masasabi nyo ba yung ngayong COVID, tumaas ang kita talaga nitong mga app na to, no? Itong mga Lalamove, itong mga Grab, tumaas talagang kita nila. Yes. Mula pa nung last year actually, nung nagsimula yung pandemic, talagang naging dependable itong ating mga kapatid na delivery riders pagdating sa paghahatid ng pagkain at ng mga parcels na kailangan ng mga kababayan natin. And yet, ayan nga nangyayari, medyo lumalala yung sitwasyon. At mukhang nalulugi na nga itong ating mga kapatid na riders sa patuloy na pagbaba ng rates. At ang malupit pa rito, yung rights nila para mag-air ng kanilang grievances ay nasisikil dahil nagpapagbantaan nga sila ng termination. No, na parang wala naman, hindi naman sana sakot na ng kumpanya yung ganyang klaseng yung pagbibigay ng penalty dun sa mga tao dahil lang sa meron silang grievances o reklamo. O sige, Don. Okay, Alam tama. mo, So, dederecho mo ang inyong Don at Ezekiel. Makakausap natin via Zoom si Labor Secretary Silvestre Bello III. Sa kanya nyo na ilapit ang inyong mga daing. So magandang hapon po sa inyo, Secretary. Magandang hapon po, Ma'am Ses. Good afternoon. Thank you naman. Every week mukhang nagkikita tayo. Maraming salamat po. Okay lang po. Thank you so much. O sige, unang-una na, Secretary. Ano bang proteksyon ang maibibigay ng batas sa delivery riders natin na talaga parang ipit na sila gawa ng stiff competition ng mga delivery app, pababa ang kanilang kinikita. Alam mo, Mr. Kong at saka Ma'am Ses, itong ating mga riders and itong mga Lalamove, paano yung tawag, Food Panda, Grab, this is a new concept of work relation. Hindi mo malaman kung sila ba'y contractor o sila empleyado. That is why dapat this should be the subject of a legislative para mag-govern yung relation between the riders and the platform owners. Kasi sa ngayon hindi mo malaman kung sila ba ay empleyado ng mga platform owners o are they contractors, independent contractors. Kasi kailangan in order to determine kung ikaw ay isang empleyado, kailangan malaman mo who hired you. Tama Pangalawa, when you are hired, sino may control sa iyo? Ayun. Tapos ano yung basic compensation mo? These are the factors that will determine whether you are an employee or you are a contractor. But kaya itong problema itong mga riders Kong, ang advice nyo sa kanila, they should file a complaint before the labor arbiter. Yeah. Para once and formally determine talaga ano ba ang kanilang relasyon. Ibig sabihin po, wala pang ruling yung DOLE regarding sa type of employment nitong mga app na to, parang gano'n. Wala pa po. Honestly, wala pa po. Kaya hindi mo malaman whether they are independent contractors or they are employees. Kasi kailangan kung employee ka ng isang tao, you must be hired by him. Yeah, diba? Dapat may control over you. Gano'n, Kaya nga kanina, term na ginagamit daw nila is partners. So parang doon nagkakos ng confusion yung iba naman, independent contractors. Gano'n. Tama. This should be the subject of a legislation talaga. Siguro, Sec, pwede kami makabisita sa office mo to let's develop a bill regarding this. Makagawa tayo ng In the meantime, ano pong gagawin nila? In the meantime, kagaya nitong problema ni Ezekiel. I encourage itong ating mga riders to file a complaint before the labor arbiter. Saan po? Sa opisina NLRC. NLRC. Don,
Yes po. Ano, narinig mo si Secretary? Apa. Actually, yung mga kapatid natin sa Food Panda sa Davao, nagsimula na rin sila mag-file ng kaso. Kung sa kaso ni Ezekiel, pwede kami makipagtulungan para masamahan sila na makapag-file ng kaso. Ayun. Tama yan. It's high time na Secretary Beno, isa lang pong isa po sa mga naging agreement po natin dun sa National Employment Recovery Summit ay yung pagbubuo ng technical working group para mapag-aralan na ng DOLE ng mga labor organization sa mga riders group kung ano ba talaga ang employment status ng mga delivery riders natin dahil bagong industriya nga itong gig economy. So kailangan talaga mag-set tayo ng itong bagong industriya na ito regarding delivery riders. So inaantabayanan na lang po namin sa inyong opisina, sa DOLE, yung pagpatatawag ng TWG para mapag-usapan na natin at hopefully maging output ay isang department order setting up the standards. Yeah, nagkaroon nga ng remember mo yung kaso nung Food Panda at saka yung mga riders. Na-resolve naman yun, na-resolve yung problema between the riders and Food Panda, yung platform. But once and for all, to decide whether they are independent contractors or they are employees of the platform owners, mas mabuti na either i-file mo na or maybe request Congress to come up with a legislative act to define the relation between the riders and the platform, whether as contractors or as employees. Pero Secretary, ano nang update yung sinasabi ni Don na technical working group na napagkasunduan noong summit ba yun? At yung National Recovery Summit? Yung National Employment Recovery Strategy. Opo. Kung pa yan proseso pa yan. Kailangan imbitahin yung tripartite member ng council, yung labor, yung worker, employer, yung DTI, yung hindi pa yan nagagawa, sir. Pag-usapan, Pero eventually, it will have to be acted upon by Congress if we want to come up with a definite establishment of the relation. Habang wala pong batas, wala po bang balakan DOLE na magkaroon ng guidelines or kung anong protocol for this? Kumbaga, temporary guidelines. What we can do only, Kong, is advisory. We cannot compel each one of them to, we cannot even, empleyado mo yan. Hindi namin masasabi yan. Kasi hindi naman nila hire, hindi naman nila kinokontrol ang trabaho, ganon. Or we cannot also say na, contractor ka, ganon. So, what is important here is they go to the NLRC and once and for all let NLRC in its quasi-judicial function determine kung anong relation nila. And then, kung magkaroon ng kaso yan, ang aabot ng Supreme Court kung hindi nila, questionin nila decision ng NLRC. But in the meantime, Congress should come up with already a legislation. Yung NLRC, can they help itong mga nareklamo, itong natanggalan ng cash bad na makuha nila yung cash na pinagtrabahuan and deserving para sa kanila? Pwede magano. Pwede Kasi Secretary, parang ang nangyayari na kinikitil yung kanilang right to protest, right to paano ba yun? Parang strike in a way. Hindi naman strike, para lang magreklamo, di ba? Dahil doon hindi na pwedeng kunin ng cash bond. Yun na nga ang dyan, Ma'am says, the problem is you do not know the relationship between the rider and the platform owner. Kasi, sabi nila, nagprotesta ka, ayaw ko na sa'yo. Sabihin, ayaw ko na makipag-negosyo sa'yo. Kasi sabihin nung isa, hindi pwede, kasi it's my right. But anong basis ng right mo? You are not my employee. So sabihin ng platform owner, hindi naman kita empleyado. Nag-uusap lang tayo, may kontrata lang tayo, gano'n. So, in the final analysis, somebody has to determine whether the riders are employees of the platform owner. And once and for all, that is decided, alam na natin kung anong relasyon nila. Mabilis naman po yan mangyayari, mabilis naman po. Alam mo, Ma'am Sese, judicial process yan.
kami ni Isek, natawa kami dun sa... Alin? Kasi naman, parang, syempre, nakikisimpatya ako sa kanila. Biruin mo, 5 to 7, kumakayod. Tapos, ano pa panahon nilang magreklamo, magganyan eh. Yun yung exploitative talaga, itong mga na to. Parang ayoko na mag-order tuloy. Hindi ba? Totoo yan, Ma'am Ses. I agree. Hindi nyo pa pwedeng bastonin sila, secretary? Matakot man lang ng konti. Yun na nga, the only way we could come up with a coercive measure is through the judicial process. Kami wala naman kaming ganung power eh. We cannot we can only advise them to be fair with their counterparts. Pero wala kaming legal basis to compel them because hindi man namin masabi, oy, empleyado mo yan. Yes, kailangan litrato mo. but at least, anong empleyado? Hindi ko kilala yan. Yeah, but keep them on their toes. Keep them on their toes. Ganyan. Diba? Yeah, that's why the best is for them to file a complaint. That's why I encourage them to file a complaint. Para gagalaw ang Tanong natin gagalaw sila. yung proseso. Ezekiel, handa kayong mag-file ng complaint? Ready naman po, ma'am. Kaya sige. lang, ma'am. Yan, Ezekiel. Right yan. Go to court, go to the NLRC para once and for all, malaman natin ang karapatan ninyo. Yes po, Secretary po. Maraming salamat po. Kaya lang po, ang pagkataka po namin is malaking question talaga. Ayun po, kasi before po the protest, after the protest, nagpunta po kami sa LTFRB para magtanong kung... LTFRB? Yes, ma'am, kung mali! Maling ahensya. Kung may franchise po ba? Ang sabi po nila, wala pong franchise ang mga delivery app. Meron lang silang special permit. So sabi ko ganun, kaya pala walang nagre-regulating, walang regulating body. Pwede rin. Yun nga, yun. Yun ang problema dyan. Right, nagkaroon na ng investigation yan sa Congress, yung tungkol dyan sa isyong yan. And mukhang hindi talaga satisfying, pero ang alam ko niya, nagkaroon sila ng parang middle ground eh. Wala pa ako sa Congress nung time na yun. Kong, imbestigahan mo yan. Yeah. Ang pinakamaganda dyan, Kong, you initiate mo. That will be a crowning glory mo yan. You come up with the legislation determining the relation between the riders and the platform owners. Para once and for all, masabi natin, either they're employees or if they are contractors. Because if they are contractors, then they will be governed by the provision of the contract. And if they are employees, then they will be governed by the Labor Code of the Philippines. Okay. Ezekiel, may contract ba kayo? Ma'am, meron po kaming contract na paano ba ito? Online contract na nag-agree kami doon sa policy ng company pero wala po kaming hard copy na hawak. Yun ang problema yun. Para malaman sana natin, Ezekiel, kung ano yung patakaran. Ano ba, ilang oras ka ba magde-deliver for them? Magkano ang magiging compensation mo for delivering the goods for them? Dapat may ganun provision ng kontrata eh. Oo. Sek, ito nga Sek, may nag-message sa ating hotline. Masyado po kasing mababa ang kita ng rider. Malinaw po na sinasabi nila na business partner kami pero hindi po namin nararamdaman yan kahit sa ang platform. For one, dito ako nagtataka, may I interrupt? Hindi man lang sila inano ng vaccination, di man lang sila inasikaso, di ba? Dapat may ganon. That should be part. Dapat, oo. Yun ang sinasabi ko na mas maganda na magkaroon na ng agreement o kontrata para may parameters. O ilang oras ka mag-deliver for me. Maganda yung point ni Ezekiel na yung LTFRB rin, parang walang nagre-regulate sa kanila, no? Dahil special permit lang yung binigay ng LTFRB eh. So parang very loose ang rules. They can go to the LTFRB
after they have come up with an agreement with the platform owners. Kasi kung eventually it will turn out na sila ay empleyado ng plataforma, hindi na nila kailangan yung LTFRB registration. Pero kung halimbawa, it turns out that they are contractors, then they have to register with the LTFRB. You mean the rider? The rider? Yes, the rider. What I'm saying, Secretary, is the app itself has no parang there's no agency regulating them. Right now nga, that is correct. That is terrible. Wala talaga. Kasi hindi mo alam kung anong relasyon nila eh. You do not know the relation. So parang they can do anything. That is right. That is right. Naku naman. Kaya sabi ko nga, para ma-test case na natin, Ezekiel, file a case na with MLRC. Okay, handa si Ezekiel, handa rin si Don. Don, ready kayo, di ba? Among other things. Di ba sabi mo, hindi lang naman kaso nila Ezekiel, marami pa. Marami pa po. Actually, para once and for all, malaman na natin sa Cebu, meron na rin ganyang similar cases na termination dahil lang sa mga ilang paglabag. Sinasabi nilang may mga nilabag silang mga policies. Pero, ayun nga, kung yun po ang tayo ni Secretary Delos, mag-file ng kaso, handa po kami na tumulong sa ating mga kapatid na riders, mag-provide ng mga abogado at itatang legal na serbisyo para makapag-file na sila ng kaso. At very good. bigyan ka ng resolusyon itong problema to. Sa totoo lang po, dahil nga bago ng industriya ito, tama po si Secretary Delos doon, wala po talaga tayo pang standards na may set, wala pang mga pulisiyang nagagawa para proteksyonan yung ating mga delivery riders. Mga ilan ba sila doon throughout the country? Mga ilan kayo? Yung isang gusto nating malaman, Ma'am Ses, ang mismo ang mga kumpanya, hindi nila dinidisclose kung ilan yung kanilang mga delivery riders. So, hindi natin mabilang. Pero kung sa tansya natin, mga nasa 100,000 na yan, buong Pilipinas. Malamang, oo. Tapos nga, hindi ba parang kanya-kanyang sikap sa pagkuha ng vaccination? Wala man lang nag-aakaso. Di ba? Kahit pa isa, nagtatrabaho sila, whether ano man yung kanilang status o freelancer man o business partner, wala po silang proteksyon. Ilan ba kayo nakakaawa po na tingnan natin mga delivery riders na nauulanan, naaarawan, pero walang mga health benefits na natatanggap. In the meantime, kung tatanungin ko si Ezekiel, ilan ba sila mga riders? Secretary, sa totoo lang po, sa mga rider po, marami po, umabot po ng 30,000 po ang 40,000 ang rider. Dito lang po lahat. Sa Metro Manila pala po. Hindi ko pa po alam yung ibang mga company kasi alam niyo naman po kung gaano karami ngayon ng mga delivery app company na lumalabas. May Dingdong, Pero yung pan mo muna, Ezekiel, yung grupo nyo lang, dyan sa may Lalamove, bilang kayo? Umabot na po kami ng mga 25 to 30,000 po. Yan, pwede natin ipasama po dun sa vaccination program. Ayun. Fully vaccinated na po ako, sariling sikap. Pero tama yung ginawa mo, Ezekiel. Pero Ezekiel, sabihan mo yung mga kasamahan mo, nag-o-offer si Secretary na yung kung hindi sila minamahal ng kanilang partner, so-called partner, ito si Secretary Bello, minamahal sila, papabaksinan sila. Oo, sabihan mo, Ezekiel, yung mga kasamahan mo. Yung mga hindi pa nabakunahan, kasi nakakuha ako ng bakuna galing kay Secretary Galvez, yung ating vaccine czar. Humingi ako ng bakuna para sa mga construction workers at saka yung mga workers hindi manufacturing. Medyo malaki-laki na bigay sa akin. Kaya nag-roll out na ako noong first day, 2,000 to kahapon yata, 1,500. Malaki-laki na nakuha ko Kaya kung hindi pa kayo nabakunahan, Ezekiel, pwede namin kayo isama sa programa. Sige, salamat Secretary kasi medyo maano na tayo sa oras. Thank you so much for your time. So, Don, thank you so much, Sek. Anytime, Kong. Anytime, Thank you very much, Secretary Don. Thank you rin po. Thank you po. Ezekiel, magdemanda na kayo.
Thank you. Thank you po, Secretary. Thank you po, Sec. Don, pwede ka rin makipag-ugnayan kay Secretary para sa vaccination ng inyong mga miyembro. Okay, maraming salamat. Samantala, breaking news kong Apid. Binawi na ni Dumaguete Yes, Mayor yan. Felipe Remolyo ang request for authority para mapirmahan ang Memorandum of Understanding o MOU sa pagitan ng Dumaguete at EM Cuerpo para sa planong Smart City o ang 174 hectare reclamation project sa lungsod. Sinubukan po naming makausap si Mayor Remolyo pero nasa field daw siya. Sa halip pakakausap natin si Dumaguete City Vice Mayor Carissa Faye Tolentino Maxino. Magandang hapon po, Vice Mayor. Magandang hapon po. Ma'am. Good afternoon. Good afternoon. Yes po. Si Kong Apid nandyan din po. Hello po. Ibig sabihin po ba nito ay hindi na matutuloy ang planong Smart City Project dyan po sa Dumaguete? It doesn't mean that the Smart City Project will not push through po just because the mayor withdrew the request for authority. It's just that there's no assurance na mananalo ang EM Cuerpo because based sa letter sa PRA, the PRA can conduct its own Swiss challenge. The board sa PRA can conduct their own Swiss challenge po. So what is the significance po? Bali lang, hindi lang i-exclusive kay EM Cuerpo itong proyektong ito. Parang ganun lang po yung sinasabi ng IC. So this will terminate the relationship between the city and EM Cuerpo. And in the letter, we just received a letter this morning sa Sanggunian from the city mayor that he will not be signing anymore the notice of award to EM Cuerpo. In order not to prejudge or preempt PRA in reviewing the document. But ma'am, Vice, diba po, this is a PPE that EM Cuerpo committed to invest as well? I'm sorry po? Diba po itong project na to, ang isa sa mga pondong panggagalingan nito is from EM Cuerpo. Tama po ba yung understanding ko noon? Yes, that is true po. EM Cuerpo submitted an unsolicited proposal to the city government, and EM Cuerpo said that they will be spending for the project. But that doesn't mean that the project is sa EM Cuerpo na. The project is the project of the city government. So as of now, siguro we can say that there's no project because the mayor withdrew the authority, and that was also already granted by the council kanina in our special session. The council, through a unanimous vote, withdrew the authority of the mayor to sign the Memorandum of Understanding. However, the authority to apply sa PRA for the SMART project is still there. So, the difference... Yes po? I'm holding here a letter from the Philippine Reclamation Authority which says it has never received any request for review from Dumaguete. That is true po. Dumaguete never applied for anything yet. So there's nothing with no relationship with the PRA at all. That is true. That is true po. So there's really nothing to argue about now. Ganun po ba? Yes po. The Dumaguete City plans to have the smart city, but Dumaguete City has not applied yet. This is still a plan. So there's really no application yet from the city. That is strange. I'm sorry po. That's very strange. It's a little bit unorthodox, guys. As what I've understood po, naunahan lang ng mga opposition, kaya ganito yung mga reaction. But basically, it's still premature to object. Well, because there was an unsolicited proposal from EM Cuerpo. Yes, according to our city legal officer, they follow the process. It's just that the PRA just recently told them
that the PRA were not notified regarding the Swiss challenge. So, yung sulat galing sa PRA, I'm not sure if we have the same letter, but we just received it yesterday. Yeah. It is stated there that if the board of the PRA will approve, then the PRA can conduct their own Swiss challenge. So, we believe that mas mabuti if nasa kamay na sa PRA, so that there won't be any understanding na the city is favoring a certain company. So because you Yes, are po. still going to the PRA pa lang, meaning this action will come later in the future. Yes, that's true. Okay, so what you're saying is you just want to somehow explain to the PRA that you have not appointed anybody. Parang when you go to the PRA, it is them who will be the one to choose if they so approve of the plan. Tama po ba? Somehow po, it would really depend upon the PRA. I'm not sure about the plan of the mayor yet, but if he will apply to the PRA based on what they have done so far with the PPP selection committee regarding the Swiss challenge and their partnership with EM Cuerpo, if they will submit those documents, it's up for the PRA to approve it or not. Ayun And the kasi PRA nakalagay po, a prior clearance from the PRA is needed for the conduct of the Swiss challenge for reclamation projects. Yes, that's true. That's true. So Which I they think did not failed. participate in. Yeah, they did not comply with the prior notice requirement. So yung nakasulat sa letter na that does not prevent also the PRA from conducting its own Swiss challenge, and nakalagay doon na they can even select another company. So And I think the nagkamali city si is open to that. Mayor. Nagkamali I'm si sorry po? Mayor. Nagkamali po si Mayor. Siguro that's one of the lapses siguro sa administration when they conducted the Swiss challenge po. They were not able to notify the PRA. But you're part of that, di ba po, as Vice Mayor? I'm sorry? Aren't you a party to it as Vice Mayor, or did the Mayor act on his own? No, actually this was done by upon the suggestion of the PPP selection committee. That was the Swiss challenge was conducted. The city council office is different. It's separate from the executive department. Okay, but we were the ones who approved the authority. Upon the advice of the PPP group, sinunod kagad ni Mayor. Parang ganun po ba, Vice? Technically, that was being done. That was what the executive department did. But in the end, they would have had to seek your council's approval, right? Which you had. Yes po. Once there's an approval sa PRA, once everything is approved by the DNR and the PRA, then the city council will have to pass an ordinance incorporating the PPP contract. Pero as of now, wala pa, malayo pa yan because there's even no notice of award yet. The mayor said in his letter that he will not sign the notice of award. So technically, walang nanalo. Technically. Parang is it much ado about nothing or what? Ano ba? I'm sorry po? I haven't heard the question. No, I was thinking aloud. I was thinking, was it much ado over nothing? No naman. Hindi naman siguro because the plan for a smart city is still there. It's just that there's no partner company yet as of now because the city will leave it to PRA to decide. But the PRA is not even has not even entered the picture pala. That is true. That is true. So technically there's no project yet. Yeah. What we have now is still the plan. Kayo Vice Mayor, ano ba ang sa tingin ninyong nararapat? Well, this is the first time that Dumaguete has
entered into or has processed a project na PPP. No? So we believe that the city administration is following the rules, except that yun, may lapses na hindi pala na-notify yung PRA, which may or may not be cured by the PRA board. That we do not know. So if the mayor will still apply, which we do not know yet, if he will apply, then it's up to the PRA board to decide. All right. Kong. Okay. Yeah, ako. But I think, Ma'am Ses, napakalaking bagay nung mga sinasabi ni Vice na opposition. I think if they did not make noise and did their research, Mayor will not do this. I think it is a big help. Yung kinontra nila yung project na to. We acknowledge the right of the people to freedom of expression, and it's actually good for the people to participate in governance. Yeah. Kasi hindi naman lahat nakikita talaga sa official. So it's important for the private citizens also to take part in the government process. Good. Nice okay. that you are seeing that way. Thank you so much. All right. Vice Mayor Carissa Tolentino Maximo. Thank you so much po. Salamat po sa inyong panahon. And, okay po. Sige po. Take care. Hanggang sa susunod. Oo. Ma'am Sis, ibig sabihin, hindi pa tayo super happy. Kasi there is a chance na ilaban pa rin ni Mayor to. Sa PRA, kailangan pumunta muna siya sa PRA. Oo. Yun ang kanyang ilalabi. Yun ang challenge niya. Pero Ma'am Sis, nakakalungkot kasi ginawa nilang parang legal battle instead of environment. Yes, instead of the environment, no? So andun pa rin yung target nila na doon pa rin nila i-build. Tama. Kung bago tayo magpaalam, ang isa lang siguro gusto kong ipaalala sa mga lahat sa atin na gumagamit ng delivery apps. Minsan naman nakikita natin, 'di ba? Medyo may mura naman yung halaga considering the convenience for you. Hindi ka lumalabas ng bahay, hindi ka na sumusuong sa pandemya. Sana tipan ninyo yung mga riders ninyo. Give a tip. Kasi nakikita nyo naman, parang kawawa naman. Kawawa sila. Diba, no? And Ma'am Sis, ako what I do, and sana magaya din ng iba, is pag ako nag-order ako, kunwari, sa fast food, isang 2-piece chicken, ay di dalawa na yung order ko. Or kahit 1-piece chicken or spaghetti, extrahan ko na. Ayan. Para dun sa rider. Maganda yan. Tama, para pagkain, pwede rin. Oo. Okay. So, sana this weekend, mag-weekend tayo, order ng kung ano-anong pagkain, kung ano-anong mga budol-budol sa mga Shopee at Lazada. Tipan ninyo ang inyong mga rider. Yan. At ako po, Ma'am Sis, yung mga nagloloko-loko pa dyan ng fake booking, naku po, you don't get anything from that. You don't. Hindi ko alam kung ba't kayo nag-i-enjoy dyan. Please avoid that. Kawawa po ang rider. Napakawalang puso naman ang mga ganyan. Ang itim naman ang budhi ninyo. Huwag niyong gawin yan. Huwag niyong gawin yan. Yan. Okay, thank you so much, Kong. Happy weekend sa iyo. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi, ako po ang inyong kakampi, Ses Orenya Drilon. Hanggang sa muli po, samahan nyo kami isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Api de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Hanggang sa Lunes po, happy weekend sa lahat. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes. Kilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba.
Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo-telebisyon, Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi.